tayo magpunta sa labas para mag-karaoke. Asikasuhin muna natin ito, no? Gising ko. Pagising ko, ito yung pagising ko sa umaga, no? Ang light, naka-on lahat. O, diba, si Tami nakaupo dyan, nag-cellphone, nag-coffee. Nag-hi pa siya, no? Sabi pa niya, hi. Si Roxy din nag-hi. Pagkatapos niyan, nag-start na ako dayon sa araw ko, no? Nagtadtad na ko og onion, og hugas-hugas na tagpinggan para sudlan sa atong hiniwa, no? Maggawa po ako ng cucumber salad. Ay, pangit yung cucumber na nagawa ko, guys. Yung pangit. Hindi ko talaga gusto yung mga cucumber na mapayat-payat. Gusto ko yung cucumber sa atin na mataba-taba na bulky at saka masarap yun i-pickle. Pero itong mga onion, cucumber nila dito, yung payat, iwan ko na lang. At nagtadta din ako ng ginger. You think really that's what I feel? I'm just like you, everything's funny, but I can still play because it's what I do. It's not funny when you're in pain. Huh? But why you think that way? I'm in pain all the time, so if I stop laughing because I'm in pain, I'm in real trouble. So there you go. I love you so much, Brenda. I love you too. Throw all that shit out. This one is hoping for 60 years. Ang kulitan namin, guys, is kahit walang kamera, makulit talaga kami, no? Parang para kaming bata ni Tami. Kapag mag-joke-joke, mapikon yung isa, so yun na yung ganap. Paliwanag siya, kailangan daw mag-joke-joke, o diba? But anyway, so yun na nga, nagpunta tayo sa labas para malinis yung ating table kasi sobrang madumi from pollen, spring, diba? So, and then, last year pa yan, hindi na, kasi winter nga. So, yun yung ginawa ko una, linis-linis din sa labas. At lumabas na rin yung ating asawa, no? Binisita po tayo dito at gusto. Parehas pa naman kami nakapula, o diba? And then, nakipagchismisan lang pala. Gustong lumabas, makipagchismisan. Balitaan ako sa nakita niya sa internet. Ganyan siya, guys. Kung saan ako, and then meron na board siya. Tingnan, balitaan niya ako kung ano yung nakita niya sa cellphone. And pagkatapos, balik na naman yan sa cellphone. Maghanap na naman kung anong mga balita. Ganyan yung mga kadramahan namin, o diba? Naka-cellphone na rin siya. Balik cellphone, naghanap ng mga balita. At pagkatapos nun, bumalik na naman ako sa loob, nag-cut na naman ako ng maraming garlic, no? Para po ito sa ati ang lulutuin, garlic and onion kasi meron pa tayong lulutuin. At so yun, wala naman ako masyadong lutuin ngayon kasi nga mag-karaoke tayo. No, nakita na ninyo yung video, no? So, yun yung pinakita ko lang sa inyo yung umaga bago ako nag-start sa ating karaoke at bago ako nag-start ng ating pagta-transfer ng mga karaoke sa labas. Ito yung kaganapan ko sa loob ng bahay at doon sa porch. So yun, wala na akong rice at din kay mga Pilipino yung kauban natin, no? Kailangan magluto tayo ng rice, no? So sabi ko wala na. So pumunta ako sa basement, naghanap ng bigas at saka yun na yun siya. Nilagay ko lang sila sa container. So yun na nga, nagsaing na tayo, no? 2 kaldero po yung sinaing ko. Akala ko malalakas kumain itong mga bisita ko. Hindi pala. So yun, ang dami kong leftover. At tara guys, punta tayo sa labas with Brenda. Ito yung ganap guys. Raw vlog. Ay, wow. Tika muna, be. Babalik pa man ako, be. Sa atin, di ba? Ay, hindi. Ikaw na ng ropa. Yung ano ba? Hinihikot. Oo. Hindi, ganito, oh. Sa akin na, no? Lahat, no? Wag damihin. Okay na yan. Tama na yan, grabe naman ito. Pang hanggang gabi, di ba? Oo, si Marlon sabi Marlon patay Brenda. Okay? We sit over here. Bidak naman na yung nagsiswimming dun, oh. You wanna come? You wanna It's join? It's hot for you. It's good for us. Be, mag-horror movie ba? Barbecue kami at maglalagay kami ng palaka. Di ba sa alin tayo ng palaka? Anong palaka, be? Yung inaano ba? Wow, this takes forever to lit the starter. Tama na yan, B? Hindi, like the starter won't start already, look. Kasi naipit yung ano niya ba? Ilagay na mamaya, ah. Huh? You have to do this. The nurse? Yeah. Laki naman.
Slowly, slowly. That's all. You don't have too much on it. Let it. Okay, bet. Tama na bidaw. It needs air to like. I know, we grew up in the mountain. Okay. But we are not in the mountain. Like that story. Honey? It's a long time. Ayun pa, mas maganda yung kahoy na yan, Bio. Ay, boss na yan. Ang haba, wala akong ano, puputi. Hindi, ganyan lang kasi. Ha? Na mag-ano naman ako, magsapot na butin mo doon sila pupo. This mountain goes. You think we can... Sanay ka mag-ano barbecue na ano? Sa ito lang, dito lang? Ganyan? Sa mga ganito sa bukid? Oo naman. Ha? Oo, nagtinda nga ako ng mga tusok-tusok noon. Tapos yung barbecue, di ba may... Wala, mahangin man be. Di ba may mga ano yung parang barbecue, lagyan mo ng uling, ganon? Tama lang yan. Wala. Meron tayong tusok be pag ganun be. Asan yung tusok na ito? Hindi, May basta kasama ano nito. ba kasi mainit yung mamaya. Asan yung stove? Ay, ito na lang. Ano, pardon, be. Ito na lang. Nagbabarbecue. Wala, oy. Diyan sa kabila? Nagbarbecue. Ha? Oo, nakita ko. Sa mundo. Tulang ko lang, minsan madarama ko ang mundo'y gumuguho sa ilalim ng iyong mga paa. At ang agos ng problema, tinatangay ka. Tumingin ka lang sa langit, kakasakali may masumpungan, o di kaya ako'y tawagin. Malaman, Be, ayusin mo, be. you will never leave me. You told me all, so it's better. Slowly bleed. At yun na guys, no, instead si Brenda yung kumanta, ako na yung kumanta. Sinabi ko, ako na lang kanta, bebe. Habang yung, ano namin dyan, nag-grill kami, sunog yung iba, ang iba hindi sunog. Iwan ko na lang si Batman. Pero ang saya pala ganito, no, kapag mag-karaoke and then barbecue sa labas and then hindi masyadong mainit, which is ang saya talaga. Sana ganito palagi, pero you know, alam nyo na sa Amerika ang mga tao is busy. At yun na nga sila, wala pa yung iba, no, yung tatlo, kasi trabaho sila and then 5 yung out nila, pero madali lang sila dito sa bahay, nakakasad lang naman. I was good, and it really won't be easy to forget yesterday. Paano lang mag-isip kasi may maraming pasta? Down to the Gorky Park, listening to the wind of change. And although summer night, soldiers passing on, listening to the wind of change. Sitting roasting lonely at this old piano, trying hard to cut through the moment this morning.